It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. po nating binabati ang lahat ng mga nanonood sa mga oras na ito. Ito po muli ang kaibigan, Brother Johnson Amikan. At Brother Ronald Uvidos po. Sa pagtalakay dito sa programang Biblical Point. At ngayon po ay isa pang katanungan na naman ang ating pong pag-uusapan sa loob ng 30 <coughs> minuto, Brother Ronald. At ito po ay walang iba kundi may kinalaman sa 10 utos na ang uh, tanong na ito, ang sabi niya, sabi po ng ating mga kaibigan, ang utos brother Ronald, ay uh, ito'y ibinigay sa mga Israel. Doon lamang po ito pinagkaloob sa mga naalipin sa Egypto. Ngayon, sa magitan po ng mga punto, muna sa banal na kasulatan, ay muli po nating uh, sasanggunin ating kasamang Ronald para ibigay po ang uh, mga diwa at alata ng banal na kasulatan. May katotohanan ba, brother Ronald? na ang sampung utos ay ibinigay lamang sa mga Israel at sila lamang ang may karapatang sumunod nito sapagkat sila ay yung naalipin sa Egypto at tayo hindi naman kasama sa naalipin. Uh, isa po yan sa gusto natin na maliwanagan din sa ating mga tagapakinig, Brother Johnson, kasi uh, uh -huh. yan ay palasak na paliwanag at uh, tuton sa pagpangingidin uh, o yung tinatawag natin paniniwala tungkol sa sampung utos. utos. No? At uh, madalas na yan ang sinasabi ng mga nakakausap natin sapagkat ito ay hindi ibinigay sa lahat ng mga tao. Sa lalo sa ating mga... Mga inter, Pilipino. Sapagkat oh. ito binigay sa Israel. At oh. ang kanilang pinagbabatayan actually dito, Brother Johnson, yung nakasulat dito sa Deuteronomio, yan. siguro maganda ay uh, basahin natin sa ating uh, kasulatan. Sa yan. Deuteronomio 5.2. Ito ang nakalagay sa Kapitulo <coughs> 5 at Talatang 2 <coughs> ng uh, Deuteronomio. At mula ito sa saling ang Biblia. Ito ang nakalagay. Ang Panginoon ating Diyos ay nakipagtipan sa atin sa hurib. Hindi pinagtibay ng Panginoon ang tipang ito sa ating mga magulang, kundi sa atin. Sa atin nga ang nangariritong lahat na buhay sa araw na ito. Ayan, Ayan kumbaga, sinasabi nila, o oh, hindi po ba maliwanag na iyan ay uh, pantotoo uh -huh na ang sampung utos nung ito ay ibigay sa Israel, mm. hindi intensyon na kasama yung mga wala dyan. Opo, uh, sir, sabi nga rito, uh, hindi pinagtibay ng Panginoon ang tipang ito sa ating mga magulang, kundi sa atin. Sa atin nga, nangariritong lahat na buhay sa araw na ito. Yung tinutukoy dito, brother, yung mga buhay noong araw. At Kaya, hindi tayo kasama roon. Hindi tayo kasama roon. So, tamang parang uh, pagka isinara mo na ang iyong Biblia, mm at uh, naiwan sa isipan mo yon at meron ka ng iniisip agad, at uh, kaya mo nga ginamit ito kasi hindi ka na naniniwala na para sa atin ang Ten Commandments in the first place, mm -hmm. eh marami tayong maliligaw ng mga tao at mapapaniwala na talagang wala nga. Kung isasara mo na agad ang Bibliya at hindi mo hahanapin ang talagang kasagutan. Muli, ay pag-aaralan natin at lalaliman natin ang mm -mm. matusore sa mga talata, Brother Ronald. Kung gaano katotoo na ito ay para lamang sa Israel at sila lamang ang binigyan at may karapatang tumupad nito? Ang totoo niyan, Brother Johnson, um, merong isang translation ng Biblia kung tawagin ay uh, yung magandang balita Biblia. no? Doon sa unang uh, edisyon na parehong kapwa isinalin ng mga uh, scholars ng katoliko at protestante, uh -huh. ang pagkakasalin po ay ganito sa simula natin sa talatang 2. Si Yahweh ay nakipagtipan sa atin sa bundok ng Horeb. Siya ay hindi lamang sa ating mga ninuno nakipagtipan, kundi pati sa atin na nabubuhay ngayon. Bah, maganda ang salin, Brother Rohel. Ito po ay uh, siya ang uh, ang salin ng Katolikot Protestante na ang intensyon ng talata ay instead na sabihin na isapwera isa yung mga wala doon, eh isinama. Kasi parang lumalabas talaga na ang ibig sabihin ng talata, hindi lamang yung sa buhay. mga ninuno nila noon, noon na wala pa ang Israel nakipagtipan ng Diyos, kundi pati sila. So parang lumalabas ngayon na ang mga Israel o ang Israel ay nadamay lang din sa pakikipagtipan. Hindi sila lang ang pinakipagtipanan ng Diyos. Tika, Brother Ronald, yung nagsalin niyan, uh, kung totoo ay hindi rin na naman naniniwala sa... Hmm sa sampung utos na umiiral sa ating kapanahunan. Kaya lang hindi sila naging uh, naging naging fair sila doon sa kanilang mm -hmm. uh, pagsalin na ang gusto nilang ilabas ay kung ano talaga ang diwa ng talata. Mm -hmm. At uh, naging tama naman sila sa pagkakataong ito. Tama rin yan, Brother Johnson. Kasi unang-una, kung titingnan natin sa banal na kasulatan, napo po, halimbawa, yung utos na huwag kang papatay. Mm -hmm. Alam natin na nung panahon pa ni, ni Cain at Abel, yan. nung si Abel ay pinatay ng kanyang kapatid na si Cain. Eh kung wala pa yung sampung utos na huwag kang papatay, tiyak na si Abel o si Cain ay hindi sasabihin nagkasala ng pagpatay. Opo, at hindi siya palalayasin at uh, matatakot sa Panginoon. Oo. Oh, kung uh, wala na yung kautusan, wala pa yung kautosan yun. Maaring magreklamo si Cain at sabihin niya sa Panginoon, eh bakit po ninyo ako parurusahan? O, o di bakit eh... Parurusahan at palalayasin mo ako. Oh. Eh, wala naman kayong utos na huwag papatay. Wala naman kayong sinasabi. Parang gano'n. Eh, pero sa kasaysayan, hindi na natin pwedeng palitan. Ay, hindi na po. Eh, talagang nangyari na si uh, Cain ay nagkasala, kaya nga po siya ay napalagay sa galit ng Diyos, hmm. dahil si Abel ay kanyang pinatay, at sa pagpatay na yon ay may pagkakasala siya. Opo, at uh, alam mismo ni Cain yun, kaya nga siya ay nagtago. At uh, nakunsin siya sa kanyang sarili, at alam niya na indi uh, masama yung kanyang ginawa. Ngayon, dadako tayo doon sa sa tanong sa atin, Bader Ronald na ito ay ibinigay lamang sa Israel. May katotohanan doon na talaga ang pinagbigyan ito ay ang mga Israelita. Ang tanong ngayon, yung bang pinagbigyan na Israelita, sila lang ba ang uh, dapat ay susunod? Ang totoo niyan, hindi po yun ang intensyon ng ating Diyos. Mm -hmm. ano uh, po ang totoo intention? po na ang kinausap doon sa bundok ng Sinai ay ang mga Israelita. Opo, at talagang totoo na ang mga Israelita sila ang present during the time, wala Silang talaga ng Dios noon. Natao na sila ang present but it doesn't mean na para lang sa kanila yon. Sapagkat dito po sa isang talata ng gawa uh, sa 2:38 brother Johnson ay maliwanag na pinapakita na yung ibinigay sa kanila ay hindi lang natapos ang ganun sa kanila. Yeah, ito po ang ating mababasa sa Kapitulo 2 7 Tanatang 38 ng ng gawa amang kapatid ano ganito ang ating mababasa Ito yaong naroon sa iglesia sa ilang nakasama ang anghel na nagsalita sa kanya sa bundok ng Sinai at kasama ang ating mga magulang na siyang nagsitanggap ng mga aral na buhay upang ibigay sa atin ayun naman pala O dito maliwanag uh, pag binasa mo yung konteksto dito brother Ronald ay, ang tinutukoy dito ng iglesia sa ilang, ito ay walang iba kundi May yung Israel. Israel. Uh -oh. Sapagkat binabanggit dito kung sino yung mga nanguna nasa talatang 40, Brother Ronald na uh, binabanggit dito na uh, ang nanguna nito muna sa pagka muna sa Ehipto, sa lupain ng Egypto, ay si Moses. Si Moses, uh oo. -oh. At uh, si Moses ang pinagbigyan itong uh, mga aral na buhay, ang wika ng talata. Uh -oh. At ang uh, sabi ron, upang ibigay sa atin, sino bang nagsasalita dito? Ang nagsasalita dito si Esteban, si Esteban na isang kristyano. Oh. At uh, tandaan po natin, mga kapatid, mga kaibigan, ang pagkakasabi Brother Johnson sa talata na tinanggap nila ang mga aral na buhay, ayun na nga po yung sampung utos, Opo. at ibinigay sa atin. Hindi po sinabi ng talata na tinanggap, siya ng mga buhay na aral na hindi na ibigay sa atin. Hindi at, ko ganun ang pagkakasabi. At, at hindi para sa atin. At hindi, hindi para man. sa atin. Yeah. Kundi, ibinigay para sa atin. So, kahit na isang kristyano, pwede mo ang kinin, kahit wala ka ron, nung panahon nung ito ibigay doon, eh, para sa iyo. Sapagkat yung prinsipyo na nakapaloob sa sampung utos, ay wala pong dahilan para ito ay hindi makaabot at sa lahat ng tao, Brother Johnson. Opo. Ah... Uh... Nagiging kasangayon yan ang nakalagay po rito sa Aklat ng Roma, Brother Ronald. Ang yan. kapitulo naman nito ay 3 uh -huh. at uh, muna sa 1 hanggang 2 ay ganito uh -huh. yung ating uh, mababasa. Ano nga ang kahigitan ng mga Hodyo o ano ang mapapakinabang sa pagtutuli? Marami sa anumang paraan. Ang una sa lahat ay ipinagkatiwala sa kanila ang mga aral ng Diyos. Yan. So... Uh, sabi nga natin kanina na totoo na ang inabutan nito ay si Moises at uh, unang binigyan nito ay ang bayan ng Diyos. Kaya lang, sabi po nga natin, base na rin sa ating mga tanatang ipinaglingkod, na ito ay hindi lamang sila ang susunod, kundi, it, ang tutupad, ay, kundi ito ay hanggang sa ating kapanahonan. Kaya sabi po rito, ibinigay sa kanila pinagkatiwala sa kanila, sabi doon sa, sa aklat ng gawa kanina, upang ibigay sa atin. Ipapasa ito. at makakaabot hanggang sa atin. Opo, si Esteban ang uh, nagsalita nito at ang uh, kanyang kausap, ito'y mga Kristiyano na. Mm -hmm. At hindi naman po maaari, Brother Ronald, na ang Kristiyano noon sa panahon ni Esteban ay, ay iba. iba dapat sa Kristiyano sa ating kapanahonan. Pero ang nangyayari, Brother Ronald, talagang naging iba. iba sa pagkat yung mga Kristiyano sa panahon ng mga halagad, kasama sa panahon ni Esteban at ang kanyang mga sinasabihan at ang mga kristyano na nagpapanggap ngayon ay naging talagang iba at malayo ang kanilang aral na taglay-taglay. Totoo yan, kapatid na Johnson. At uh, nabanggit natin kanina sa Deuteronomio, yung ating binasa, kung natatandaan pa na ang ating mga taga-subaybay, uh -huh. ay sinasabi po doon sa sali ng magandang balita Biblia na hindi po lamang binigay sa ating mga ninuno, hindi lang sa mga ninuno na kipagtipan, kundi pati sa atin ay nakipagtipan. Tama po naman. Sino ba ang ninuno ng Israel? Walang iba kundi si Abraham. Uh -huh. Si Abraham ba ay nakatanggap ng utos? Ito pong sinasabi sa atin ng Genesis 26.5. Uh, ano po? Ang sabi po ng talata ng Genesis 26.5, sapagkat pinakinggan ni Abraham ang aking tinig at sinunod ang aking tagubilin, ang aking mga utos, ang aking mga batas at ang aking mga kautusan. Eh wala akong pagdududa kasi lahat na ng termino patungkol sa kautosan narito rito. Okay. Ginamit yung salitang utos, batas, kautosan. Saan na hindi natin pwedeng uh, ihiwalay doon ang tinatawag na sampung utos? Meron pang binabanggit ang ating mga kaibigan na hindi uh, nagtataguyod ng sampung utos, oh. Brother Ronald. Ang isa pang uh, kanilang tanong na ibinabangon sa atin na talagang ito ay uh, para sa Israel lamang itong nasa aklat ng Roma. Kapitulo 9 at talatang 4. Pakinggan po ninyo at ganito ang ating mababasa. Napawang mga Israelita na sa kanila ang pagkukupkup at ang kalwalhatian at ang mga tipan at ang pagbibigay ng kautusan at ang paglilingkod sa Diyos at ang mga kapangakuan. Sa unang basa, gagamitin ulit natin, Brother Ronald, kapag ka isinara ko na ulit ito, ay para bagang tama na naman sila sapagkat napawang mga Israelita ang wika na sa kanila ang pagkukukup sa anak kanilang kaluhatian, ang mga tipan, ang pagbibigay ng kautosan. Pagkatapos ay bigla mong sinara. O kita nyo, eh di ba maliwanag na ang nakalagay sa talata ay sa mga Israelita nga naman. Pero gagamitan ulit natin ang unawa. Ano ba sa palagay mo, Brother Ronald, ang uh, uh, totoong diwa niyan? Uh, lalabas dito mga uh, kapatid, Uh, Brother Johnson, na kung ito ay susundan natin yung kanilang line ah, yun of reasoning, okay. e eh, lalabas pati yung pagsamba, wala na tayong karapatan. Pati pangako. Wala tayong pati magiging... Pati pangako. Kasi hindi lamang yung tipan ang ibinigay sa kanila, pati daw yung pagsamba at yung paglilingkod. At pang... Oo. Ito, ma... ito magsaklak. O sa inyo, mga kapatid. Mm -hmm. na... Gusto ko pong ipapansin sa inyo to mga kaibigan, mga nanonood, mga sumusubaybay sa inyong mga tahanan sa mga oras na ito. Uh, ma... May ipapayo ko lang po ay mag-ingat tayo sa paggamit ng talata. At ito ay hindi maaaring gamitin ng mga hindi naniniwala at hindi tumatanggap sa sampung sa Sapagkat ang liwanag ng binabagid ng talata na pati ang paglilingkod sa Diyos para lang sa mga Israelita. Ay ba, ay bakit tayo maglilingkod sa Diyos? Hindi naman tayo Israelita. Na Kung susundan nga natin yung kanilang line of reasoning na sabi mo pa nga, uh -huh. Brother Ronald. Eh, ang mangyayari nga nun ay talagang pati sila, pati ang mga, kahit sino, wala nang karapatang sumamba. Maniniwala na tayo, hindi nga sila lingkod ng Diyos sa mga oras na ito. Ganun mm -mm. nga mangyayari niyan. Kasi, pagka ang <coughs> uh, itinanggi natin na hindi nga para sa atin yung mga binabanggit doon, pagbibigay ng kaautosan, mga tipan, kapangakuan, pati ang paglilingkod sa Diyos ay huwag na rin natin tanggapin. Hindi naman maaari, brother, na tinanggap natin yung paglilingkod sa Diyos, inayawan natin yung mga tipan, ay hindi tayo magiging hindi ka consistent. consistent natin sa bagay na iyon. Kaya nga, uh, ang ating pong, uh, kung ating pag, uh, babatayan ay ang banan na kasulatan at katunad halimbawa ng uh, aklat na isinulat ni Santiago, hmm. eh dito makikita po natin na para kay Santiago na ito'y tinatawag na half-brother ni Jesus Christ. Eh kung half-brother siya ni Jesus Christ, malamang kung meron man na laging nakakausap at nakakapakinig ng aral ni Kristo na naging malapit kay Kristo at laging kapisado at uh, siguradong familiar sa kung ano ang turo ni Kristo, e eh, walang mas malapit kundi si Santiago, Dahil mm. siya kapatid ng ating Panginoon. Pero kung si Kristo'y may intensyon na ang kautosan ay hanggang Israel at inalista na niya, oh. Eh, dapat, si, kahit si Santiago na kapatid ng ating Panginoon, ay wala kang maririnig na salitang mabuti tungkol sa kautusan o sa sampung utos. Mal na pa, ay magsasabi siya na ang, ang kautosan ay hindi na kailangan. Eh, Oo, oh, pero ang totoo niya mga kapatid, idiniin niya, Brother Johnson hmm. ni Santiago, dito sa Aklat uh, ng Santiago sa DOS, na yung kautusan na nakapaloob sa sampung utos, kahit sa panahon ni Santiago, ang yeah. kausap ni mga Kristiyano, uh -huh. ito ang gagamitin sa paghatol. Yeah. Ito po ang sinasabi sa atin ng Santiago 2, Jis, ni po natin sa 12. Sapagkat sino mang tumutupad ng buong kautusan, subalit lumalabag sa isa, ay nagkakasala sa lahat. Sapagkat siya na nagsabi, wag kang mangalunya. Ay nagsabi rin, huwag kang papatay, mm -hmm. ngunit kung ikaw ay hindi nangangalon niya, ngunit pumapatay ka, ikaw ay lumalabag sa kautusan. Kaya't magsalita kayo at kumilos na gaya ng taong hahatulan yeah. sa pamamagitan ng kautusan ng kalayaan. So ito palang mga kautusan na tinutukoy ni Santiago na sabi ni Santiago nga dito ay kailangan tuparin ang buong kautusan sapagkat isa man dito ang alisin mm. ay mawawalang kabuluhan ang lahat ng kautusan. At mapapansin niyo mga kaibigan na sumusubaybay. Ang ginamit po na halimbawa ni Santiago uh -huh. nung kanyang describe kung ano ang kautosan na tinutukoy niya ay maliwanag na specific na ito po ay ang sampung utos sapagkat yung halimbawa na kanyang ibinigay na huwag kang mangangalo niya, huwag kang papatay, eh hindi natin makikita sa ibang set ng utos. Nasa sampung utos, utos lang po. At pansinin po ninyo. Si Santiago, na kapatid ng Panginoon, hindi niya itinuring sa pangungusap na ito na ang sampung utos, lipas na. Hindi Kaya nga pinagtanggol niya, eh. isa man dito, labagin mo, labag mo na lahat. Dapat eh. sinabi ni Santiago, isa man, kahit sampung labagin mo, eh na yan eh. At yun ang nangyayari, Brother Ronald, sa ating kapanahonan ngayon, ay yung sampung utos ay tanggap yung siyam at yung isa ay uh, kaayaw-ayawan ah, ay na sila lahat ng talagang, lahat ng pagtanggi ay itatanggi nila doon sa sabat, Brother Ronald. Ang nangyayari, sila'y tinatamaan ang sinasabi ni ni mm -hmm. Apostle Santiago na kahit na ikaw ay krisyano, ikaw ay uh, sumusunod doon sa ibang kautosan, mm -hmm. sa isa ay natitisod ka at ayaw mo. Ah, ikaw po ay magiging bangasalanan sa lahat ng kautosan. Totoo yan, Kapatid na Johnson. Kaya nga po, gusto ko rin ipapansin sa ating mga taga-subaybay, doon sa talatang 12, itong pong sampung utos o tinatawag na kautusan ay hindi itunuring na kautusan na nakapagpapaalipin. Uh Kundi -huh. ang tawag ni Santiago rito ay kautusan ng kalayaan. Yun nga eh. Ito, isa pang bagay na gusto ko pong ipapansin sa ating mga kaibigan na itong uh, kautusan ito, base na rin sa tanong ng mm -hmm. ating pinasimulan kayo na Brother Ronald, ito uh, itong uh, sampung utos ay uh, para doon sa mga naalipin. Eh, hindi man niya tayo naalipin. Oh. Uh, ang totoo niyan, uh, uh, Brother Ronald, uh, pagka pinag-aralan natin, yung kautosan ay ibinigay pagkatapos na sila ay naging malaya. Sa Egypto. Opo. Hindi ibinigay ng Diyos ang sampung utos sa bansang Israel bago sila palayain sa Egypto. Kaya ibig sabihin niyan, ang sampung utos ay tanda ng kalayaan, hindi ng pagkaalipin. Totoo yan. At uh, dito, siguro magugulat yung iba. Oh. Brother Ronald, dito sa sunod nating ihahayag. Alam niyo ba, mga, mga kapatid at mga kaibigan, na kahit na ang mga otoridad ng ilang mga Evangelicals, mm -mm. ay nasumpungan natin, Brother Ronald, na kanilang unang mga pahayag o statement noon, yung brother Ronald. mga leaders, yung mga leaders ng mga Evangelicals at preachers noon ay... Uh, hindi uh, tumatanggi sa sampung utos. pa mm -hmm. ito yung kanilang mga pahayag. Brother Ronald, maraming ipagkaloob sa ating mga kaibigan. Yes. Uh, halimbawa po, si John Calvin, oh, kilalang, na kilalang isa ko pong uh, kilalang uh, reformer, mm -hmm. at uh, siya po ang tinatawag na uh, tagapagtanggol ng pananampanatayang uh, evangelical mm -hmm. noong mga panahon ng, ng early age. At uh, sabi niya rito sa kanyang commentary on the harmony of the evangelist, na, na i-publish noong 1845. Ito ang kanyang statement tungkol sa Ten Commandments. Sabi mm -hmm. niya, We must not imagine that the coming of Christ has freed us from the authority of the law. Mm -hmm. For it is the eternal rule of a devout and holy life and must therefore be as unchangeable mm -hmm. as the justice of God, which it embraces is constant and uniform. Ang ganda na sinabi niya na hindi daw nawala wala ang kautusan sa pagdating ni Kristo ha ah, sapagkat yung kapangyarihan o ang authority ng kautusan ay kasintibay din daw at hindi nababago ng hustisya ng Diyos Yo, ang kung ang, ang hustisya ng Diyos ay tinatanggap na hindi ito nababago ganun din daw dapat ang kautusan sino po yung may sabi niyan ito po ay si John Calvin na siya po ang, ang uh, siya po yung tagapagtaguyod ng one save always save na, na tawag natin maring Maraming uh, marami sa atin ang uh, magkibit-balikat at magtaka, Baka gawa-gawa lang natin yan. Sabalit, so, kapag pinag-aralan natin, ito'y hindi galing sa ating sarili. Uh, at mm -hmm. magugulat po kayo, mga kaibigan po namin, na mismo itong mga kilalang evangelicals na sa ngayon ay lumalaban sa sampung utos, ay uh, ngayon ay... Uh, yung mga followers, atin, nila, yung followers nila, iba na ang stand. Ay uh, ngayon, iba na ang stand. Pero yung kanilang pasimula, ay hindi, ganun. hindi pala gano'n. Mayroon pa pag iba na si, uh, makukuha tayo. Totoo yan, Kahit si John Wesley, Ngyan. na siya po ay kilalang founder ng Methodist Church, Ngyan. na ito naman ay Armenian in theology, compared kay Calvin. Napapanggit lang po namin, uh, mga kapatid, yung, uh, pinag, uh, yung uh, mga sekta ng reliyon dahil pinapakilala natin kung sino itong mga nagsasabi nito. At para ipakita sa mga kaibigan natin, na ito po ay hindi sariling turo o aral ng mga Seventh-day eh, Hindi natin gawa-gawa o gawa. imbinto. Ang sabi yeah. po ni John Wesley, dito po sa aklat na ang pamagat ay a sermons on several occasions, volume 1 sa so page 221 and 222, sabi mm -hmm. ni, dun sa, ni John Wesley, the Ten Commandments remains in force. But the moral law contained in the Ten Commandments and enforced by the prophets, he did not take away. Yeah. It was not the design of his coming to revoke any part of this. This is a law which never can be broken, which stands for past as the faithful witness in heaven. The moral stands on the entirely different foundation from the ceremonial or ritual law. Every part of this law must remain in force upon all mankind yeah. and in all ages, as not depending either on time or place or any other circumstances liable to change, but on the nature of God. and the nature of man and their unchangeable relation to each other sabi niya so uh, hindi daw ito katulad ng mga ceremonial at ritual laws noong hmm. sa Old Testament na nawala, na nawala ito daw ay mananatili sapagkat ito daw po ay mananatiling may kapangyarihan na i-enforce sa lahat po ng mga tao sa lahat ng panahon sabi ni John Wesley ah tama po siya doon brother Roland, sapagkat uh, kapag ka hindi nga naman natin na ah, isinunod itong tinupad, itong ah, nakasulat sa Sampung utos ay ah, hindi natin masasabi kung tayo ba ay isang ah, lingkod ng Diyos. Katulad ng naipaglingkod natin, ang mga unang bahagi ng programang ito, ay ah, sino ba ang lingkod ng Diyos na mayroong ibang Diyos na pinaglilingkuran. Sabagkat ah, nakalagay po sa Sampung utos mga kapatid at mga kaibigan, na dapat ay wala tayong ibang Diyos na paglilingkuran. Yan ho ang nasa... Uh, isa sa mga sa, sa sampung utos Brother Ronald at wag uh, tayong gagawa ng larawang inanyuan, uh, wag babanggitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. Lahat naman ng ito ano? Uh, yung at gusto kong uh, ipapansin sa ating mga kaibigan Brother Ronald na yung sampung utos sa uh, puntong ito ay uh, nahati sa dalawa dahil Marami Kalinga po, eh. marami po ang bumabangon ngayon na ang ang kautusan ay hindi na sampo, kundi dalawa na lang. Oo oh, nga. Eh binanggit na po natin kanina pa, Brother Ronald, gusto lang po natin i-detail yung mabuti sa kanila na yung sampung utos kahit na noon pa ay nahati na ito sa dalawa. Totoo yan. Hindi e, ba? Totoo yan. Uh, kahit nung panahon ni Moses, mm -hmm. nung ito'y ibigay kay Moses sa bundok ng Sinai, ang sampung utos, tama ka, Brother Johnson, nahati na talaga sa dalawa. Kasi dalawa lang naman yung tapyas na bato. Yan. At sa dalawang tapyas na bato na pinaglagyan at pinagsunatan ng sampung utos, alam natin na yung pong nasa unang tapyas, nakalagay po doon yung prinsipyo ng pag-ibig sa Diyos. Paano mo iibigin ang Diyos? At nakalagay nga po doon yung unang apat na utos kung paano iibigin ang Diyos. Ito yung nakalagay sa una, yung uh, uh, wag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Hmm. Ito ay utos ng Diyos sa tao, personal na relasyon natin sa ating Panginoon. Huwag yeah. kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap po. At ang pangalawa, huwag kang gagawa ng larawang inanyuan. Yeah, Ito ay uh, tungkol din sa relasyon natin at ng Diyos. At ang pangatlo ay huwag uh, babanggitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan sa talatang. Sete, hindi rin po natin basta't babanggitin ang pangalan ko sapagkat dapat ay siya lang ang, ating, ang, ang iingatan natin ang kanyang pangalan. Mm -hmm. At ang pang-apat na utos ay alalahanin mong araw ng Sabat upang mm -hmm. ipangilin. At uh, binanggit natin kanina ang dahilan kung ba't ipinaala na Brother Ronald dahil uh, anim na araw na ginawa ng, uh, ng Diyos ang langit at ang lupa at lahat ng bagay na narito at nagpahinga ang Diyos sa ikapitong araw at Kanya itong pinagpala at pinakabanal. Dito yung apat na utos, ito yung nandoon sa unang bahagi. Kung paano iibigin ng Diyos. Yan. Kasi hindi sapat na sabihin ng tao, iniibig ko ang Diyos. Hmm. Pero kung tanungin ka, paano, at paano mo ipapakita ang pag-ibig ng Diyos, at yan na nga ang sinasabi ng sampung utos. Hindi kasi pwede, Brother Johnson, nasasabihin mo, iniibig ko ang Diyos, tapos pag tinanong mo, sino yung Diyos na iniibig mo yeah. at paano mo iniibig ang Diyos. Iniibig ko ang Diyos sa pamamagitan ng pagkukolekta ng napakaraming life-size statue ng mga Diyos-Diyosan. Yun nga, maaaring ganun. O eh, kung totoo kung mga hawa ka lang doon sa prinsipyo na iniibig mo ang Diyos, pero yung how you express it, ay eh, lalabag naman sa letra na sinasabi ng sampung utos. Kung totoo sen, ka. Kung totoo yung mga, mayroong mga groto, mayroong mga ribulto sa loob ng bahay, yes. ay talagang hindi lang pag-ibig mo Diyos yon. pero ang tanong tama ba yon kung pagbabatayan ay ang sampung utos mali yon pag, ang sarili, pag ang sarili ang pagbabatayan maring pwede yon tama kaya lang uh, ang batas ng Biblia ay dapat tanga uh, uh, ang Diyos ang masunod at hindi tayo sa ating sarili yan ang makikita natin kapatid na Johnson at sa ating mga tanging subaybay na kung paghihiwalayin natin yung tinatawag na law and love yeah. hindi po magkahiwalay magka o magkalaban ang pagkankautusan at pagibig o yung law and love kasi yung love is abstract yeah. 'no love is abstract so paano mo ipapakita yung love kailangan you have to do something so kailangan yung ginagawa mo consistent doon sa sa love na sinasabi Tama mo po. At idudugtong natin dito, nabanggit uh, na, na natin yung unang bahagi ng sampung utos, yung unang uh, tatlong salita ng bato ay yung relasyon natin sa ating Diyos, yung ito, una. Yan. At ang pang sa ikalawang, bahagi. Uh, sa ikalawang bahagi. ito sa ikalawang bahagi, ito'y mababasa naman natin dito sa talatang uh, 12 hanggang 17. Sa talatang 12, ito'y ikalimang utos, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinigay sa iyo ng Panginoon. At uh, pang-anim, huwag kang papatay Pang-pito, uh, huwag kang mangangalunya. Pang-walo, huwag kang magnanakaw. Pang-syam, huwag kang magbibintang sa iyong kapwa. At ang pansampo, huwag kang mag-iimbot, brother Rodag. Ito naman ay uh, relasyon natin sa ating kapwa. Yan. Kaya mayroong sinasabi tayo ang ating uh, uh, ang kautosan ay uh, diagonal at saka vertical, brother. Uh, vertical uh, horizontal. horizontal. Oh, Parang cross. Yan. Parang cross, shape ng cross. Yan. Isang relasyon natin bertsya sa Diyos at isang para sa tao. Para sa atin, love kapwa. towards God and love towards your neighbor. Hindi kasi pwede mo rin sabihin na, ako, love ko ang neighbor ko, kaya ang dami kong asawa. Marami yeah. kong minamahal. Meron ka pa rin nilalabag. So, kailangan mo pa rin yung tinatawag na, you must stick to the proper statement o yung tinatawag na uh, law, the letter of the law. Tama. At hindi pwedeng mawala yung letter na yan at sasabihin mo na, pag-ibig na lang. Kasi dyan ka pa rin babagsak. Yan. Yeah. At uh, dito nga, uh, mga kapatid at uh, mga kaibigan, Uh, dito sa sa sampung utos natin nakita Brother Ronald. Noon pa lang ay ito ay nahati na sa dalawa. Ano po kung tutusin ang sabi ni Juan? Uh, ito ay nauwi talaga sa isang salita. 'Yun ang pag-ibig sapagkat ang pag-ibig ang siyang katuparan ng kautusan. Mm -hmm. Panghuling pananalita para sa ating taga-subaybay Brother Ronald. Dito po ay nakita natin na ang sampung utos po ay ito po ay ekspresyon ng kabanalan ng Diyos. Hindi po natin pwedeng ihiwalay ang ating pagsamba sa sampung utos, sapagkat para maiwasan mo ang kasalanan, kailangan mo ng guidelines, kailangan po natin ng uh, proteksyon, kailangan natin ng malinaw na kapahayagan sa Diyos at i -de define sa atin kung ano ang kasalanan. While alam po natin na nakapaloob sa utos na ito ay pag-ibig, hindi po natin paghiwa, dapat paghiwalayin ito. At dahil sa ang Diyos ay hindi namimili ng kanyang mamahalin, ang mahal po niya ay hindi lang ang Israel. Mahal po niya tayong lahat, maging sino ka man, saan ka man, at anuman ang iyong lahi. At inuulit natin sa ating mga taga-subaybay na ang sa ang ating pong pagdidiin nito ay hindi para sa ikaliligtas natin, kundi ito po ay ulitin ho natin, ito ay bunga ng ating pag-ibig sa Diyos at bunga ng ating pagkaligtas. Misan pa, ang programang Biblical Point ay nagpapaalam sa pagkakataong ito. Subalit so, kami po ay magbabalik sa susunod na pagkakataon. Ito po muli ang inyong kaibigan, Brother Johnson Amigan. At ito po ang inyong lingkod, Brother Ronald Ubidos. Hanggang sa muling pagtatanghal ng palatuto ng ito. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. God bless you. The World Over. Hope Channel.